Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, today's vlog is gagawa tayo ng vegetable soup nila. So, bago ko simulan ang aking video for today, please don't forget to subscribe and hit mo na notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Okay guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayong dahon ng celery. Meron din tayong parsley. Of course, black ground pepper. Ito yung kanilang nilalagay sa soup. Ito ay marak powder or chicken powder. Yan yung pampalasa ng soup nila. Meron tayong itong sweet potatoes, zucchini, carrots, and then celery, stock celery, tangkay ng celery. And then meron din tayo tawag na pearl barley, isang uri ng lentils. And then white onion, of course. Don't forget yung ating pot. So simulan na natin ang ating paggagayat. A few inches later. Okay, sisimulan na natin yung paggagayat. Hindi natin siya pipinuhin. So, hiwain natin siya ng malalaki. Tapos, ilalagay natin siya sa pot. Diretso na natin siya sa pot. Tapos, kasi ang gusto nila, malalaking hiwa. Especially yung alaga ko. Kasi ayaw niya na maliliit sa soup niya. Sa soup na gulay. So, lalakihan lang natin yung hiwa ng gulay para sa soup. Ayan. Ingat lang kayo ha. Kasi baka mahilain pa ninyo. So, next natin ay yung zucchini. Hatiin nyo lang siya sa gitna. And then, hiwain nyo na siya. Tapos, lagyan na natin dito. Ayan. Tapos, sunod natin yung celery. Hiwain nyo lang din siya na malalaki. Guys, yung gamit ko, knife bread. Kasi, wala silang yung normal na kutsilyo. What? Mas maganda tong gamitin compare doon. Kasi, maliit. Comfortable ako dito. Hiwa-hiwain nyo lang siya. Ayan. Tapos, ilagay nyo lang lahat sa kanyang mudayan. Sunod natin ay sibuyas. Hiwain nyo lang din siya sa gitna. And then, pag nahiwain sa gitna, hiwain nyo ulit sa gitna. And then, hiwain nyo siya sa gitna ulit. 3 slices and then 1 slice in the middle. Ayan. Sunod natin is ito yung pearl barley. Tama ba ako? Kung mali ako, comment down below. So, ilagay natin siya dito. I-mix lang natin siya all together. Ayan. And then, lalagyan natin siya ng chicken powder. 4 scoop ng chicken powder. Yan. 4 na scoop ng kutsarang malaki. So, 3, 4 scoop. And then, lagyan na natin siya ng paminta. Ay, hindi kasya ng kutsara. Lagyan natin ng paminta. Half teaspoon. And then, ito na yung mga ingredients natin. And then, lagyan natin siya ng water.
Pupunuin lang natin siya. Siyempre yung water lalagyan natin galing lang sa sink. Yan. And then, kapag nalagyan nyo na ng 4 liters ng water, tama ba? Tama. 4 liters. Ilalagay nyo na itong dahon ng celery sa top. Pampalasa ng soup to. Pag kumulo na yan, tatanggalin natin yan. Ayan. Tapos, ilagay nyo na yung lid. I mean, cover. Cover ng kaserola. And then, ready na natin to ilagay sa ating kalan. So, let's go. One eternity later. Two 2,000 years later. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So guys, after 30 minutes na nakalipas, so luto na yung ating vegetable soup. Pinatay ko na rin yung apoy niya. So, ayun na siya. So, ang gagawin natin ngayon ay isi-separate natin tong dahon ng parsley saka dahon ng celery. Yan. Yan. So, gagawin nyo lang, kukuha lang kayo ng salaan. Mag-ingat kasi mainit, baka mapasok kayo. So, make sure na alisin nyo siya ng dahan-dahan para hindi kayo mapasok. And then, yan. So, i-drain nyo lang siya. Baka meron pang tubig, sayang. So, yan. Drain nyo lang siya. Yan. Make sure na wala na siyang dahon. Yan. So, nakuha na natin siya lahat. Separate na natin siya. So, ito na ang ating vegetable soup. Ganito lang ka-easy yung vegetable soup. Ang dali lang lutuin, di ba? Yan. Guys, ito na yung kanilang vegetable soup. Yan. Napakasimple lang, di ba? Yan. So, dito ko natatapusin ang aking vlog today. So, kung nagustuhan nyo ang aking video for today, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. And kung nagustuhan nyo ang aking video for today, please don't forget to share and like. Yun lang. See you to my next vlog. Thank you for watching, guys. Bye!